Iginiit ng Comelec nitong Miyerkules na hindi raw nahack ang kanilang data servers na iniulat ng isang pahayagan noong Enero. Sabi ni Comelec Commissioner Marlon Casquiejo, matapos silang makatanggap ng tip ng umano'y hacking incident, agad silang nag-utos sa steering committee ng imbestigasyon. Dagdag pa ni Casquiejo, hindi talaga nanggagaling sa Comelec ang mga data na ipinapakita ng umano'y hacking report. Gayunpaman, humingi rin sila ng tulong sa National Bureau of Investigation para imbestigahan ang issue, pero wala anyang napatunayang nangyaring cyber attack o hacking incident sa server ng Comelec. Nilinaw naman ni Senate Committee on Electoral Reforms Chairperson na si Amy Marcos na walang nangyaring hacking sa server ng Commission on Elections sa Comelec. Pero anya, nagkaroon ng seryosong security breach sa operasyon ng Smartmatic, ang poll technology provider para sa halalan sa Mayo. Anya, there indeed was a security breach in the Smartmatic operation that appears to be clear. It may not be technically hacking. However, we feel that it compromises the processes and operations of Smartmatic in very serious ways. Ayon pa kay Marcos, may mga datos kaugnay ng Smartmatic kabilang ang personal na impormasyon, ledgers, larawan ng kanilang opisina, contact person sa Comelec ang posibleng na-hack ng isang sindikatong grupo. Sabi naman ni Senate President Vicente Soto, napag-alaman niya na isang grupo ang hinayaang makakopya sa mga impormasyon sa tulong ng isang tauhan ng Smartmat. Kaya bagamat hindi maituturing na hacking ay seryoso pa rin anya ito at dapat na maimbestigahan ng mga otoridad. Dagdag pa ni Soto, malaking tulong ang ginawang pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation dahil nabibigyang linaw ang nangyayaring insidente na todo tanggi ang Comelec. Wala pang inilalabas na pahayag ukol dito ang Comelec Commissioner na si Marlon Casquiejo. Nakatakda namang isapubliko ng Senado ang bahagi ng report ng una ng tinalakay sa executive session ng Kongreso. Samantala, nasa kustodiya na umano ng NBI ang umano'y empleyado ng Smartmatic na involved sa breach. Narito at panoorin natin, at kung bago ka pa lang sa aming channel ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa mga balitang lokal man o international. Salamat! There indeed was a security breach in the Smartmatic operation. That appears to be clear, and while it is being investigated further by both the NBI, the CICC, the National Privacy Commission, and other groups, we have to admit that a very serious breach occurred. It may not be technically hacking. However, we feel that it compromises the processes and operations of Smartmatic in very serious ways. I think this is part of what we can divulge. Merong empleyado ang Smartmatic na nilabas yung laptop niya at hinayaang, well, not hack, but hinayaang makopya ng a certain group. Makikita ninyo sa isang XFOS na nasa Facebook, andun nakalatag kung ano-anong informasyon. Ngayon, sinasabi nila yung information daw doon, yung iba bulok na 2016 na mga personal information. Ganun pa man, kinakabahan ako kasi may mga procedure ng Smartmatic, ang kanilang mga ledger, may mga picture ng kanilang mga opisina, may mga contact person sa Comelec, pati detalya kung sino nag-vote at sinong umiinom ng red wine. Ang ganda sa Facebook eh. Nakakapagtaka eh. Kaya medyo kinakabahan tayo to that degree, the depth and breadth of the data that's being released and is still publicly available as far as I know. Sa pagdinig ng Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election System kahapon, sinabi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na wala silang nakitang hacking sa servers ng Commission on Elections sa Comelec. Ayon sa DICT, batay sa report ng poll body, tanging ang Comelec website lamang ang naka-online sa kanilang sistema. Sinuri ito ng DICT at walaan nila silang nakitang na-download na datos mula sa website. Kung sakali man nila na totoong nagkaroon ng data breach, hindi ito nanggaling sa website ng Comelec dahil wala itong database. There was a claim that 60 gigabytes were accessed. We looked at the logs for the end of December until the time of the incident. There was no activity that there were 60 gigabytes downloaded, and in fact the website
of Comelec is not hosting that much data. Pero para kay DICT Cybercrime Investigation and Coordination Center Chief Cesar Mancao, wala mang na-download sa servers ng Comelec na kompromiso naman ang sistema ng Smartmatic na siyang software provider para sa halalan. On the contractor of the Comelec is Smartmatic. We believe that their system is compromised and that we are not also accusing them for doing it themselves at this moment. We have identified the group that claimed, and we have sufficient artifacts at this time that we can reveal in this session. Hindi idinetalye ni Mancao ang umano'y na kompromiso na sistema ng Smartmatic at humiling ng executive session sa mga mambabatas para dito mailahad ang mga nakalap sa kanilang investigasyon. Sumang-ayon naman sina Senator Amy Marcos at Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga na magkaroon ng pisikal na executive session. Pero ayon sa Comelec, hindi pa nag-e-exist ang mga datos na sinasabing kasama sa nahak gaya ng personal identification numbers o PIN ng vote counting machines. Tanging Comelec lamang din nila ang may access dito sa kanilang memory configuration room. The only way you can hack it is not through cyber attack, but you have to enter into that room and then input the 2 passwords by our supervisors, and you have to pass all those securities before you can enter that room. Smartmatic does not have access to this room? Yes, Madam Chair, we make sure that no one can access except those only authorized personnel coming from the Comelec. Ayon kay Comelec Commissioner Marlon Casquejo, hindi sila nagbibigay ng sensitibong datos o impormasyon sa Smartmatic at tanging pag-provide lamang ng software ang partisipasyon nito. We are pretty much sure that the election is still intact because we do not provide them any sensitive data information. And even the software that we conducted the trusted build with this hashcode being displayed or in the website and open to the public, we take control of that. Sinisika pa ng UNTV News na makuha ang panig ng Smartmatic kaugnay ng issue.